So, kamusta kayo mga pis, no? Bale, ngayong araw na to, walang magawa. So, nandito lang ako sa bahay. Nasa backyard lang. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung backyard namin, no? I've been pushed for one last time. No more falls and no more climb. I don't want to be. What's up mga peas? Kumusta kayo? Ako, okay lang. Si Aran pala, no, nasa bahay. Babantayan niya si Sky kasi mamamalengke kami ngayon ni Nicole. Papunta akong Maxi. Dito na tayo sa Maxi. Gamit natin ngayon yung bago nating camera, no? Tingnan natin kung maganda nga. Naglalakad ako ngayon, tingnan natin kung maganda nga yung stabilization niya, no? Tsaka yung audio niya kasi naiyahiya pa tayong konting mag-vlog sa public places, you know. Ngayon, hihintayin ko na lang si Nicole kung nasaan siya. Tapos mamamalingki na kami. Try na din natin ipakita kung pwede tayo mag-vlog sa loob ng Maxi. See you! Mga peace, nandito na tayo sa Maxi, no? Hinihintay na lang natin si Nicole. Pero habang hinihintay natin, tingin-tingin tayo ng mga halaman dito. You know, para madagdagan yung ating mga babies. So, walang maganda, no, mga peas. Mampapangit, mukhang luma na yung mga bulaklak nila, no. So, hintayin na lang natin si Nicole. Babalikan ko kayo mamaya. Nandito na si Maring Nicole, no? Nagpa-park lang siya. Hintayin lang natin siya. Ayun na. Bababa na siya. Hello! I'm vlogging. You're vlogging. Excited na kami sa camping. Kaya ka ngayon, mamimili kami. So, kailangan natin ng $1, no? Nakita ko, $1. Para sa cart. There we go. So, ayan mga peas. Tapos na kami dito sa Maxi. Magbabayad na kami, no? Ha? Yeah. Ayan, magbayad na kami. Then, lipat kami. Yeah, lipat pa kami sa kabilang store. Sa Filipino store. Dito pa lang to, pang American store to. See you! So, yun, peace. Tapos na kami. Sa Maxi pa lang. Mayroon pa kaming dalawang store na pupuntahan. Yeah. Well, hopefully hindi tayo abot ng Farmers Road. Hopefully. Pero sa gastos natin to, mukhang aabot tayo. So we're going to the next store, mga peas. Doon na tayo sa Filipino store or Asian store. Okay. Actually, first time ko lang nakasakay dito. Yeah. First time ko dito, mga peas. Kailangan na din natin mag-aral, mga peas, no? Hindi ko alam kung bukas na yung mga driving Actually, school. yeah. Kaya? Oh, magre-register na ako ng driving school para yung tumigil nakakareklamo yung ating driver, no? So, ayun. Tapos na kami dito sa Asian store. We're gonna go to Canadian Tire again here. Tingnan nyo naman, oh. Laging puno yung ating cart, no? Ewan ko ba? For like 2-3 days. So, mga peas na pila dito. So, dito kami sa Dalarama para bumili ng mga disposable plates and spoon sa baso. Then siguro after no to
Wala na, tapos na. Uwi na kami. So, see you na lang mga peace. Tomorrow for sure. So what's up mga peace? Hi! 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 Nakakainip na, kanina pa kami dito. Isang oras na yata kami nakapila dito mga peace. Ayan o. Tapos yung pila sa likod. Oo, kita nyo. Ito na lang, dito na lang. Yun, napakahaba ko na. So ang binayad pala namin dito per adult $8. Pero online na kami nagbayad. So papakita na lang namin yung ticket. Oo nga pala, nandito kami ngayon sa Oka Beach Park. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga. Sobrang daming tao, parang walang virus dito man. Anyway, mag-iingat na lang kami mga peace no. Marami kaming dalang mga ano ganito, alcohol. Second wave is waving. Grabe, daming tao. Sana lang wag nilang gawin yung parang ginawa nila dun sa ibang park dito no. Nag-iwan sila ng maraming basura, which is pwede naman nilang dalhin, kaso matitigas ang ulo. Hi. Yeah, you think it's online, yeah. So you only have to pay for parking. Okay. So it's $9.95. Have a nice day. Have a nice day. Thank you. Hi. So ayun nga po no. Hi mga peace! Hi mga peace! Nagmamagaling oh. Dito, bati kayo sa vlog. Davao! Hi daw sa mga Davao! Taga Davao. Ganda ng barbecue ano dito. Binili daw ni JM sa Kutay. Eto? Yeah. Maganda. Maganda to bro. Kaya nga. Beer. Alam. Ganyan mo yung wall mo. Nandun sa Sa bahay. Hi! Look at vlog! Say hi to the Ilocos Norte. Ang arte. Tatag ka sa ano? Hi! Hi! Sa taga Davao po. Ganyan yun. Kumusta mo nga taga Davao? Oo, itataga namin tita. Ito. Inasal namin, no? Ah, yan. Ang sarap, oh. Tingnan nyo naman ang aming ulam. So ito yung mga tao dito. Hindi, okay lang. Ayoko dumaan doon. Tingnan mo naman yung tao doon, oh. Shit. Ano to eh? Social closeness. Ayan, oh. Yun. Tapos yun. Habang naglalakad kami, magiinom kami. Ayan na. Buhay Canada to. Kaya kung sino yung gustong pumunta dito sa Canada, ganito lang yung buhay dito. Ayan, sabi nila 2 meters. Pero tinan mo naman. 2 meters ba yan? Baka 2 centimeter. Wala na, COVID free na dito man. So
So kung Gusto nyo pupunta pumunta dito, ayun o, iharap mo lang yung camera. sige. Nahihingaan nyo kayo. Ayan o. So anong masasabi nyo? Swabe. Maganda yung view. Butong hinog. Yung dalawang vulkan na Ano masasabi mo? yung butong hinog. Hinog na. So ayan yung beach. So kami pupunta. A few moments later. I was not ready, falling like I'm wasted. My heart grows heavy. Don't taste me rushing and keep your words naked. You got me blushing. And you forever I'll follow. You'll be my holy ground. You forever I'll follow. In immortality, I can see you. A few moments later. So kamusta kayo mga pis, no? Bale ngayong araw na to walang magawa, so nandito lang ako sa bahay. Nasa backyard lang. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung backyard namin, no? Ano? Ready na ba kayo? Etong backyard namin, bale pwede rin ditong nude beach. So tara, eto yun, no? Ang nangyari, kinain niya yung tahong, nalason siya. Oo, yung pala. Namatay siya dyan. So, naging daing siya ngayon. A few moments later. Ano kaya to, man? Kakaibang species. Ayun yung bumitaw, hindi siya natatakot. So yun po, no? Tapos na yung session. Tapos na yung session namin. Ano nga pala dito? St. John the Baptist. Pero walang basaan. Walang basaan dito. Araw ng San. Araw ng San Juan. Kumbaga sa atin yung mga makikita nyo yung mga ano, yung mga binabasa sa ano, sa jeep. Sa ano, sa San Juan Mga kailangan. pumapakat. Minsan may ano eh, pinipake pa eh. Whoop! Hindi ko alam kung naririnig nyo ako, pero sobrang lakas ng hangin dito. Woo! Ayan o. Yeah! Itong lugar na to, lagi kami pupunta dito. Sa Oka Beach. Pero yung pinupwestuhan namin, maganda pala dito, no bro? Ha? Mas maganda dito. Kaysa doon sa kabila. Yeah. Doon sa kabila masyadong crowded. Dito, Dito, walang katao-tao. Silang. Tingnan nyo yung ano, yung sand. It's so sandery. We're walking beside the fucking lake. ayun o. A few moments later.
A few moments later. Palipad ako ng drone dito kanina. Kaso nasita tayo, no? So hindi ko alam na sa bawat national park pala dito sa Canada, bawal magpalipad ng drone, lalo na kung wala kang license. Dito kasi sa Canada kailangan mo ng drone license eh. Hindi kagaya sa Pilipinas, kahit walang license siguro pwede ka magpalipad. Few inches later. Hi! Mga peace! Pauwi na kami mga peace. So, pagod na, naantok na din, malagkit na din. Si Sky, nabitin yung tulog niya. Baka next na magkikita kami ulit mga next month na siguro. Baka camping ulit or ganito ulit. Every year kasi ginagawa namin tong mga banding-banding na to, no? Lalo na ngayon kasi ECQ, Matagal na. Oo, mga 3 months din kaming hindi nagkita-kita, hindi nagpunta sa bahay-bahay. Dati sa bahay-bahay pag winter. Pero pag summer ganito dito sa Oka or somewhere. Ano nga pala, no, dahil nakita nyo ang daming tao kanina, medyo ano naman kami, meron naman kaming safety measure katulad nito. Yeah, Alcohol. nag-social distancing naman kami sa mga ibang tao. Pero kami kasi magkakakilala naman, so okay lang. Tsaka, yun, masaya naman. Lagi naman ganito, madami Ang titigas kasi ng ulo ng mga tao dito. Ay, kasama pala tayo. Pero hindi kami nag-iwan ng basura. Dinala namin yung basura namin. Naglinis kami. So, Yeah. pauwi na kami, magdadrive na ako. Yeah. Kita-kits na lang ulit. Sa susunod na vlog, So, don't forget to like, comment, and subscribe. Oo nga pala, nakita ko, karamihan ng mga nanonood dito, hindi nakasubscribe. Kaya mag-subscribe na kayo mga peace. Para lagi kayong updated sa mga bago nating marami pang mangyayari. Marami pang mga videos, guys. Marami Mga pang masasaya. adventure. Kaya click nyo na yung subscribe button dyan at yung bell button. Right? Bye, mga peace. Bye! Say bye, Sky. Ah. Bye! Let it go, эй, Хью Хафнер, Хью Хафнер, бля, у меня голос охрип.